Hello guys! On this video, I'm going to show how I put my makeup. I put assembly makeup. Ito naman yung lagi kong ginagamit dati at ito naman yung lagi kong ginagawa. Ito yung lagi kong pinapahid na cosmetic. My cosmetic is KBL from Korea. Made in Korea. Yeah, dito talaga ako laging naglalagay ng aking cream sa suwang. Ano tawag dito sa Tagalog? Chin sa English. Suwang is Bisaya. Suwang. Mamaya ay mag-ano tayo ng aking buhok, i-plancha ko siya, tuwid, gawin ko siyang tuwid, tuwid. Itama ko siya. Itama ko ang pagkakamali niya, gawin ko siyang tuwid. Anong tawag nito dito sa Tagalog? Nakita niyo yung laman ng bag na to? May siyang mga ganyan. Hindi ko mahanap yung pangkilay ko. Nasaan na yun ang punta? Ang aking, ay, ito pala siya. Ang aking pangkilay. So, lagay natin siya dito. Wala siyang lalagyan. Ayan yung ginamit ko. Aloe vera. Aloe vera. Aloe vera, soothing gel. Soothing gel. Aloe vera. Soothing gel. Wala tayong salamin. Ang bilis naman ng oras. Time supas. Supas? Ano yung sabaw? Ayan, magkilay tayo. Lagi kong ginagamit ang aking eyeliner na kulay brown. Ayan lang. Ayoko ng itim dahil kapag gumamit ako ng itim, ang aking mukha ay napakatapang tingnan. So, laging brown ang aking ginagamit para light lang siya tingnan. Ayan, ayoko ng black eyebrow. Dahil napakatapang ng aking mukha tingnan pag ako'y gumamit ng black eyebrow. So, I always use the color brown. I'm not using any color, another color. Madali lang magkilay, guys. Kilay by my own. Ano daw? So, ayan, dito tayo sa mata. Hindi ko ba nakuha yung aking mga pangkulay na ito ibasa. Kamay yata ang gagamitin ito.
Ayoko yung basa na yun. Ito naman ay butas-butas na siya. Ayan, ang ginamit ko ay parang ano siya, kulay pink na maputla. Para i-blend natin siya mamaya. Ayan, may glitters siya. Yan, pink na naman. Kasi, ano to, parang puro pink ang laman ng ano to. Tama na yan dyan. Lip liner pala yun. Hindi naka-organize ang aking ano ngayon guys. Gamit, nilagay ko lang kasi siya dito. Tinambak ko siya. Mag-lipstick tayo ng parang pink na pagka-violet. Brand ng lipstick na to ay Silly View. This lipstick is so very expensive here because this is a #1 brand, all very good quality here in Korea also. This brand, this kind of cosmetic, this is expensive also because this is good quality here in Korea. Silly View. Ayan. Keep dyan ha, kaya tayo ay mga mama na. Maglagay-lagay tayo ng mga palamuti sa ating mukha para pag tingin ni Mr. galing sa bahay, maganda itong tingnan. Ayan. May, mascara. May mascara. Hindi ko mahanap po yung iba kong mga gamit. Nasaan ko ba nalagay yun? Yung aking pang kulay dito. Yung eyeliner ko. Ayoko ng black. Gusto ko yung brown. Kasi pag brown ang nilagay nyo dito sa mata nyo guys, parang wala kayong nilagay. Pero maganda tingnan yung mata nyo. Ang ginamit ko na, ano na ito ay Misha. From Misha. Ayan. O, tingnan mo itim. Makalat siya. Parang wala na tong laman. Ayan, mag-blush on tayo. Let's put blush on. Yan ang aking blush on ay color pink from Misha din siya. Misha. Made in Korea din. Made in Korea ang mga cosmetic na aking ginamit guys. Dito lagyan natin. Yan. Simple makeup yun guys. Madali lang siya. Nakita nyo naman, ano lang ang nilagay ko.
Mascara. Let's put mascara. Gusto ko talaga itong mascara na to kasi maliit siya. Pwede siyang ipasok-pasok dyan ano sa mata. Sa pilik mata. Nakaare ko. Tsaka madali siyang tanggalin.